Abot kaya at maporma na lumang two-door sports car itong Eclipse. At pag sinabing Eclipse sa mga JDM fans, kadalasan yung 1997 to 1998 models yung naaalala nila. Comment down below kung nakita nyo na tong sports car na to. Ahead of its time talaga ang pagkaka-design. Kapag itinabi mo ito sa mga bagong kotse ngayon, hindi mo mahahalatang nanggaling pa ito sa 90s era. Sumasabay pa rin ang design nito sa mga bagong kotse at sports cars ngayon. Isang legit na classic sports car. Imagine pa nung una itong nilabas. Futuristic ang atake ng Mitsubishi sa styling at functions ng kotseng ito. Alamin natin kung sulit pa ba itong bilhin ngayon, history, specs at ano na ang balak ng Mitsubishi sa Eclipse lineup nila ngayon. Konting history muna tayo. Ang Eclipse ay isang sports subcompact car sa lineup ng Mitsubishi. Umabot ito ng 4 na henerasyon o evolusyon mula 1989 hanggang 2011. Ayon sa Mitsubishi, ang pangalang Eclipse ay nanggaling sa isang napakabilis na racehorse noong 18th century. Sinasabing ang kabayong si Eclipse ay hindi natalo kailanman sa buong buhay niya. Nanalo ito ng 18 races bago mag-retire at ito ang naging spirit at roots ng legendary Eclipse sports car. Silipin natin yung first generation nito. Noong 1989, ang first generation Mitsubishi Eclipse ay marketed as entry to mid-level 4-cylinder sports coupe segment. Merong 5 trims na available dito at lahat yan 4-wheel drive except sa GSX na all-wheel drive. Ang variant nito na GS Turbo at GSX ay equipped ng turbocharged engine at ang pinaka-notable dito ay yung 1990s to 1991 models na may pop-up headlights. At pagdating ng 1992 to 1994 model, pinalitan na nila yan, nagkaroon na ng aerodynamic headlights. Napakarami nitong trim levels, ilan sa mga yan ay ang Eclipse base model, GS, GS Turbo at Eclipse GSX. Ang base model, equip yan ng 92 horsepower, naturally aspirated, ibig sabihin walang turbo, 1.8 liter, 8 valve SOHC 4G63 4-cylinder engine. Habang ang pinakamabilis sa trim levels nila, ang Eclipse GSX, equipped with 180 to 195 horsepower, turbocharged 2.0 liter, 16 valve DOHC 4G63T 4-cylinder engine. Tumalo naman tayo sa second generation nitong Eclipse. Nagkaroon nito ng major redesign noong 1994 na syempre pinalitan na nila yung pop-up headlights, meron na siyang airbags at may rounded styling. Binago na talaga nila yung design nito. Naging mas smooth kumpara sa mas boxy look. At hindi sila nagkamali dahil naging hit talaga ang Eclipse second generation. At gumawa rin sila ng isang convertible model na sobrang rare na rin ngayon. Ito yung Eclipse Spider na in-introduce noong 1996 at offered yan sa dalawang trim levels. Merong turbo at walang turbo. Yan yung convertible model nila, yung Spider GS na may 2.4 liter 4-cylinder naturally aspirated 4G64 engine. At itong second generation ng Eclipse, meron niyang 7 trim levels. Eclipse base model, Eclipse RS, Eclipse GS, Eclipse Spider GS, Eclipse Spider GST at Eclipse GSX. At basically yung GSX yung pinaka top of the line model niya na merong 210 horsepower, sobrang taas na para sa isang sports car noon, 290 Newton meters ng torque na turbo powered DOHC Mitsubishi 4G63 engine. At tahimik na in-update ng Mitsubishi Motors ang 4G63 engine noong 1998 at 1999 para dito sa Eclipse nila. Inayos nila, tinono nila yung makina nito identical sa isang Mitsubishi Lancer Evolution na hindi nilabas sa Amerika hanggang 2023. Meron na itong improved tuning functionality, may bagong ECU katulad ng mga Lancer Evolution ECU at may mga advanced features gaya ng launch control, boost control at marami pang iba. Mag-jump naman tayo sa third generation. Ang third generation models ng Eclipse ay lumabas noong 1999 at yung platform nito at powertrain ay shinare nila sa 8th generation Galant. Marami nagbago hanggang sa 2023 GTS model ng Eclipse. Merong mga bagong changes gaya ng front bumper, merong slotted fog lights at merong mga spoke chrome wheels. At syempre meron din yung 7 trim levels at yung base model equipped ng 154 HP 16 valve SOHC Mitsubishi 4G64 engine. Dalawang distinct engine ang nilagay ng Mitsubishi dito sa third generation. Yung SOHC 4G64 engine na 2.4 liter at yung SOHC 6G72 3.0 liter 24 valve V6 engine na parehong merong cast iron blocks na may aluminum cylinder heads. At isa sa mga nakakagulat na nilabas ng Mitsubishi ay yung Eclipse EV. Noong 2021, bago magsimula ang 4th generation, nagkaroon ng electric variant ang Mitsubishi way back 2001. Tinawag itong Mitsubishi Eclipse EV. Bago pa nauso yung mga electric vehicles, Elon Musk, Tesla, gumawa na pala ang Mitsubishi ng Eclipse na electric powered. Pero hindi ito sumikat dahil siguro sobrang advanced pa ng technology ng mga electric vehicles noon pa man at hindi pa ito tinangkilik ng mga tao. Wala pa sa timing ang technology, pero kung ngayon nila ilalabas itong Mitsubishi Eclipse EV, siguro papatok to. Ito ay isang prototype electric vehicle
cell na may lightweight electric motor at lithium-ion batteries na may chassis ng 3rd generation Eclipse. Dumaan pa maraming henerasyon ng Eclipse at na-discontinue ito noong taong 2012. Fast forward ngayon, ang tanong ng marami, sulit pa bang bilhin ang Mitsubishi Eclipse ngayon? Yung tinutukoy ko yung 90s model ng Mitsubishi Eclipse. Well, kung gusto mo ng sports car sa murang halaga at kaya mo naman mag-customize ng auto, siguro pwede na to sa'yo. Pero para sa akin mukhang hindi na sulit yan sa presyo. Dahil murang sports car nga to, ang gwapo ng itsura, napakaganda ng interior at exterior, pero sobrang luma na kung ikukumpara mo sa Mustang at iba pang nagaganda ang sports car ngayon para sa presyo niya. Pwede ka nang bumili ng reliable na SUV sa halagang 400,000 pesos. Pwede ka na rin bumili ng second-hand Avanza o Ertiga sa ganyang price point. Nga pala naglalaro ang lumang Mitsubishi Eclipse 90s model sa estimated price na 400,000 pesos sa second-hand marketplace ng Pilipinas. Nasasabi kong hindi na sulit dahil masyadong luma na din kasi at rare na din ang mga parts, lalo na yung original JDM, converted at imported units. Pero kanya-kanyang taste pa rin yan. Kung nakikita mo pa rin ang value nito as solid JDM relic at kung collector ka, sulit yan sa'yo. Pero ano sa tingin nyo? Sulit pa ba itong bilhin ngayon? Comment down below. Pero sa future, ano ang plano ngayon ng Mitsubishi sa Eclipse? Sa ngayon, may bago silang project sa Eclipse at nire-revive nila ang Eclipse. Naglabas sila ng SUV version ng Eclipse noong 2019 at ang plano ng Mitsubishi ngayon ay lumaban sa electric at hybrid market ng mga kotse. So nilabas nila ang Mitsubishi Eclipse Cross na isang compact crossover SUV. Ang diesel variant nito ay nilaunch noong June 2019. Kasunod nito ang PHEV variant o yung electric hybrid variant noong December 2020. Ino-offer ito as petrol, diesel o PHEV, plug-in hybrid, depende sa region. Ang specs ng isang gasoline engine Mitsubishi Eclipse Cross ay 1.5 liter inline 4 connected sa CVT transmission. Marami pa ring lumabas na specs at mga models. Yung lowest horsepower na lumabas dito sa Eclipse Cross ay 148 horsepower at ang pinakamataas ay 161 horsepower. Nakikita natin na binubuhay na ulit ng Mitsubishi ang Eclipse pero hindi na para maging sports car kung hindi pa palapit na sa isang fully electric car. May kita pa kaya natin ang lumang Eclipse sports car? Well, depende yan sa Mitsubishi at umaasa pa rin yung mga fans na makikita pa rin nila ang remake ng lumang legendary Mitsubishi Eclipse. Please share this video kung nagustuhan nyo at i-comment nyo naman yung mga feedback nyo below. Maraming salamat sa panonood.